Ingat, ingat. Naman. Dito na tayo sa malapit na sa bulan Sireng Sorsogon. Makita niyo yung dati ni Mugsit. Kasi kadalasan dalam niya sa gabi. Ngayon si partner ng kamera Mugsit. Tulog ka na hanggang Pasay. Para makita niyo yung lahat. Hanggang saan, pre? Hanggang Pasay. Hanggang Pasay. Sila tayo. Nilot ako niyan eh. Shout out. Warren Isidaro. Oo. Shout out sa mahal ng content niya. Kanina nag-ihilot sila dalawa. Isidaro. Ako lang inihilot niyan. Isidaro. Pero wala kaming isipan sir sa trabaho. Ayo. Gusto ka magpagdir. Yan, pag tulog yan. Langat, sigin mo kung alam mo naman na natutulog lang, di ba? Sigin mo. Hanggang saan din ang kaya ko. Yun ang bigay ko sa kanya. Ay kaya mo hanggang Pasay. Kaya kung talagang gustuhin. Ayo. Kaya ba? Nangyayari sa akin natin. Ay kaya nagbalda ka, no? Pagka hanggang Pasay ka, no? Lambot. Ayaw na lang mag-ising ng partner ko, oh. Si Papa, kaya ang ko. Wala. Ito, si Pablo, ayaw talaga. Ay, kung ganyan na. Tapos ikaw pa driver. Oo, never. Kasi, ang gayang Hindi ko makita mo, murahin kita. Kung ganyan ka na. Hindi mo palitan yung driver mo na simula dito, transporte yan ang nagmaneho. Hindi nagkainom kasi kami. Ang sama talaga, si Pidor, Matindi si Pidor. sasayo, si Ay. Bakit? Anong Gayang Pidoran, ako driver. VIP uturan sila nung una. Pangit man yung gano'n. No? Siguro na ka, Yung gano'n na ako siguro, Ciao nga. sabi ko nga, ano talaga. Ang mga tayo Vargas. Yung mga tayo Vargas. Ay, antok na siya. Eh, ko na. Tagkawayan na. Oo, itagkawayan ng palitan. Isa lang naman. Ay, ayaw mo. Hindi na alis ang bus. Ang mga pasero nandun. Nakita ko si Vargas tulog na rin. Nilugas. Sabi ko, uy, bakit? Ano, abay, ayaw gumising ng kapalitan ko. Siya ang magmamanay. Hindi ko na kaya ito eh. Kung magka-problema. Tulog muna ako. Maya-maya ako alis. Ay, sabi, sa partner mo, ginising ko. Oy, ayun yung partner mo hindi na kaya magmana, tagtakantok na. Ikaw pala may haba ang tulog mo. Ay, bangon siya. Pagbangon niya, sabi niya, kakapilaan ko ako. Ayun. Ay, sabi mo ka, ay si Vargas nakaayos na ang higa. O, di, bangon siya. Pagkataas siya magkape, ginawa si... Sira. Tinatanggalin yung tumalon sa San Fernando nung may drug test. Sino? Ano ba pangalan? Yung maputi na maliit na taga rito rin sa malapit din sa Pamplona. Si Sandy. Yung Yung may motor. Alam po ba? Ang puti. yung Is, ano? ilungin ng medyo chinito ang mukha, ang mata. Yo, bangon siya eh.
Ay, Dongol Vargas, tagal na itong umalis. Ito lang ang naiiwan. Bakit ako nakahiga na si Vargas? Hindi na raw niya kaya eh. Hindi ko makaka-problema at ma-accident eh. Hindi problema. Tulog talaga. Kanya. Hindi ba ginigising ni Vargas yung pangkat niya? Ay, hindi niya ginigising. Alam mo, sabi ni Vargas, alam niya ang obligasyon niya. Na dito palit sa Tagkawayan. Galing Pasay. Ginising ko. Ito, gising ko. Pero haba ang tinulog niya, pagkakain sa riyaya raw inahiga na. Ay kainan na ulit at tinigilan ng Tagkawayan eh. Tulog pa rin siya. Kaya papalitan sa kama ko, no? Oo. Ayun na nga pa, yung iba, busy sa cellphone. Ano, seguridad. Seguridad. Right, right. Pagka araw tayo dahil sa bato, bibili akong pansit eh. Papabili yung kapatid ko isa. Saan? Saan? Diyan sa bato. Mga ako siya. Hindi nasasarapan sa pansit ng bato. Ay, conforme sa luto mo. Papabili ako kapatid kong matanda sa akin ako siya dahil may birthday pala sa atos yung kanyang anak na bunso. Ay, masarap pa doon ang karton. Ay, yun yung kanton din. Yung malalapat ang bibili mo na pansit bato. Huwag yung pino. At sa aming pagkaluto ng pansit bato, ubos ng ubos. Forme sa luto mo yan. Kailangan malalapat. Oo, yung malalapad. Tapos ginagawa ko dyan, ibinibilad ko muna yan. Pinatutuyo ko. Pag tuyo na, pwede mong i-stack, hindi mag-aamagin, hindi siya aamagin. O, naluluto ko ng paunti-unti. Sumabi ka muna. Yan. Nakita niya akong pupa. Hindi niya ako nakita, hindi tatawin. Nakalitan ko yan. Hindi po, basta nang tabi kita makakakawala ng pasok. Hindi pa. Hindi. Kaya na, bukas na kami. Galing Mindanao. Oo, medyo na to. Yun ang hap natin, bukas na kami. Ngayon, anong salubong natin ngayon? Wala. Adi, diretso muna kayo. Wag. Sa meron siya hindi na makukuha ang galing Mindanao. Oo. Dahil wala tayo makalaman na mabigawas pa lang ako. Gantong oras pa. Dami yung babot. Pag-fight na pala. Pag-fight na pala. Pag biglang magpreno yan, tuwad yan. Sigurado. Ay, ako na matataktin na yan. Oh.
tagal na lumalok din, hindi napapalaga ko eh. Paano yung 20? Ayaw ilaban ni Juan? Nelson? Sa babae dito nun, so. Sir, bakit hindi na-duty si Yonson? Ay, mas malaki ang kinikita nila sa discarded yan eh. Dito nag-duty. Ganun? Oo, kung patama ang sa negosyo nila. Multas. Saan dito para bahay nun, so? Lampok na? Yung, binuran mo nga doon sa pagkabayan. Oh, titigil ako dun sir, bibili ako ng gabi. Ayun. Ulamin bukas. Ang kaya. Para ano nila. Pwede sir ano, gabi ano. Oo, kasi kailangan magpapakain ka doon. Galing ka sa biyahe. Mabuti kung puno. Ikaw bibili ng ulam sa mga tropa doon. Sa bagay ko, ano ba, for compliments lang ba, para sa mga kasama ng biyahe. Bibili talaga ako. Eh kung malapit na sa bahay ng Pandilada eh, kahit pa, 10 piraso yun, bibigyan kita eh. Na, yun, napagdata. Ayun, oo. Sa dami ko sa akin. Marami kanyong dito. Mga pizza ko, ang yung nananasakop ko sa lupa ko, apat, pero napakadami bunga. Kaya ako'y gumala na doon sa nyuga natin yun, maligay ako doon dito. Ay, sakit lang. 10 piraso. Lalo ngayon, di pa nabababaan. Pagka nagtagal na may bala, yung palang pagtatanim ninyo, kailangan pala, hindi ka kukuha ng baksak na yung talagang nasibol-subol at baksak. Hindi pala pwede itanim yun. Wag. Kailangan ikaw muna magpatubo. Oo. Ikaw lang pa, pwede rin yung bahani mo, ikaw patubo. Ay, baksak na. Oo, yung iba Pwede ikaw magpatubo. Yung iba nga may tubo na, bubunutin na, saka natin doon sa mga dapat pagtaniman eh. Ayun, ibig sabihin pero yung may sibol na nasa sa, may sibol na nasa sa puno pa. Oo. Pag bumaksak kayo, hindi pala yung pwede itanim. Bakit? Abay, hindi tutuga. Hindi tutuga yung pa. Dahil parang, Mahina ang bunga ano. basag ng, nakalog ng, tumbong. Pero pagka yung bumagsak ninyo, ito lahat ng tumbong, Yun. at nagpahan, nagkatubo doon sa pinagbagsak kayo, pwede. Pwede yun. Ito ang kalim. Kaya ka kasi nagay, wala naman ko tayo simbol na. Ako yung pagkabagyo ng Bilina, dami yung bagsakan ko sa akin. Yun, nagtanim-tanim ako, nagkulip ako na sa akin. Nagkanda bagsak yung na sa akin dito. Natulong ko yung isang pamangkin, nakabay din sa, sabi rin, taniman mo rin na sa inyo yan, no?
malutang yung sa Venezuela. Okay lang sana kung di aircon eh. Dahil ito kakalapos ako. Yung pagkakito, hindi nasa lupang mo. Ito si Rambo lang, hindi ito naghihirap. Hindi naghihirap. Buhay. Kasi may, wala sa duty, may mapagkukunan eh, may tricycle siya. Ayo. Malaki yata ang lukain ito sa Batangas. Wala akong lupa eh. Lamang ka talaga pag may napagsagunan ka. Tricycle lang kain ka nabubuhay. Tricycle ka lang. Wala akong... Yan ang ikinabuhay ko na sa loob ng lockdown. Wala akong mag-lockdown. Pero may nagpakyaw sa'yo sir, hindi ka sasakay mo kaya doon ang pamasahe. Ah? Sasakyan ka pero ang pamasahe doon na sa destinasyon. Ay! Pagdating na yun. Hindi ako napahit pag kumalang layo. Bakit ko na? Naku, kaya pagka mawatuto ka. Pero pag malapit naman, pagka mga diferensya mga isang daan lang, pwede. Pero yung mga kalbawang 23 kilometers na, Oo. isang bayan na, paapatandaan daw. Saan mo yung kay si Ronson? Saan mo yan? Sobrang pa na. Okay na kasi kalsada dito eh. Ang help ng tanda na kanonso. Nandito. Yan o. Sige ko isang gamit ko sa lulukuhin ko. Saan ang bahay? Ay, walang ulayin. Hindi yun, meron. Yung sa ano? Doon! May bintang gabi ho kayo, ma'am? Gabi?